Magandang araw sa iyo, batang may ambisyon. Bagong aralin, bagong kaalamang malilikom. Ating tatalakayin ang tungkol sa konteksto at dahilan ng kolonyalismong Espanyol. Tara at ating suriin ang mga pangyayari sa panahong iyon. Konteksto at dahilan ng kolonyalismong Espanyol. Sa araling ito, matutunan mo ang most essential learning competency o MELC na naipaliliwanag ang madahilan ng kolonyalismong Espanyol. Pero bago natin simulan ang pagtalakay sa bago nating aralin, subukan mo munang sagutan ang paunang pagsusulit. Panuto, basahing mabuti ang mga sumusunod na pangungusap at isulat ang letra ng tamang sagot. Una, Alin ang tumutukoy sa kolonyalismo? Pangalawa, ano ang isa sa mga dahilan ng kolonyalismong Espanyol? Pangatlo, Saan naganap ang unang pagbibinyag sa mga katutubo bilang kristyano? Pangapat, Sinong hari ng Espanya ipinangalan ang Pilipinas? At panglima, Bukod sa Espanya, anong bansa ang nanguna sa paggalugad? Kumusta? Ilan ang nakuha mong score sa paunang pagsusulit? Kung ang nakuha mo ay 4 o 5, binabati kita. At kung tatlo naman, pababa, huwag mag-alala, paunang pagsusulit lamang ito. May pagkakataon ka pang ipakita ang iyong galing sa mga susunod pang mga gawain. Ngayon naman ay magbalik tanaw tayo sa nakaraan nating aralin. Panuto, hanapin ang mga salitang sagot sa mga katanungan. Maari itong palihis, pahalang, pababa o pabaliktad. Una, Regalo na ibinigay ng lalaki sa mapangasawang babae. Pangalawa, pagpapalitan ng produkto. Pangatlo, nagdala ng Islam sa Pilipinas. pang-apat ang bag ng mga Tsino. At panglima, kulturang nahahawakan. Kumusta? Ganito rin ba ang mga sagot mo? Ang galing bo! Ngayon, ihanda ang sarili at makinig ng mabuti dahil tatalakayin na natin ang bago nating aralin. Konteksto at dahilan ng kolonyalismong Espanyol Sinasabing sa pagitan ng ikalabing lima hanggang ikalabing pitong siglo naganap ang panahon ng pagkalugad at pagtuklas. pinangunahan ang pagtuklas at paggalugad ng mga lupain ng dalawang malalaking bansa, ang Spain at ang Portugal. Ninanais nilang paunlarin ang kanilang nasasakupan sa pamagitan ng kolonyalismo o ang patakaran kung saan sinasakop Kinokontrol control ng malakas na bansa ang mas mahina kolonya ang tawag sa bansang sinakop naging maigting ang kompetensya sa paglulugad at pagtuklas sa pagitan ng Spain at Portugal kung kaya't noong Mayo 4, 1493 inilabas ni Pope Alexander VI ang Inter na nagsasaad ng hatian ng daigdig sa paglulugad Ayon sa intersitera, ang mga lupang tutuklasin sa kanlurang bahagi ng imahinasyong linya ay para sa Spain at sa Portugal naman ang silangang bahagi. Hindi sumang-ayon ang Portugal sa nilalaman nito. Kung kaya ng sumunod na taon, ito ay pinalitan ng Treaty of Tordesillas. Tatlo ang pangunahing dahilan ng Espanya sa pagtuklas at pagkolonya ng mga lupain ang KKK o Kristyanismo, Kayamanan at Kapangyarihan o 3G sa Ingles, God, Gold and Glory. Ninais ng mga Espanyol na mapalaganap ang Kristyanismo, makuha ang kayamanang taglay ng masasakop na lupain at makamit ang kawarangalan at kapangyarihan bilang nangungunang bansa sa paggalugad. Expedisyon ni Ferdinand Magellan o Fernando Magallanes. Ang paglalakbay ni Ferdinand Magellan ay itinuturing na isa sa mga pinakamatagumpay na paggalugad at pagtuklas noong 1516 hanggang 1522. Siya ay isang Portugis na naglingkod sa Hari ng Espanya. Matapos tanggihan ng Hari ng Portugal ang kanyang gagawing ekspedisyon layon ng kanyang paglalakbay ang makatuklas ng bagong ruta patungong Moluccas Islands na tinagurian ding Spice Islands. Noong panahong iyon, lubhang mataas ang pangangailangan ng mga produktong pampalasa katulad ng cinnamon, luya, sili at nutmeg. Kaya marami ang naghangad na makontrol ang mulukas dahil sa mga tanim na pampalasa na matatagpuan sa isla. Dala ang limang barko, ang Victoria, Concepcion, Trinidad, San Antonio at Santiago at mahigit dalawanda ang tao mula sa Espanya kabilang si Antonio Figafita isang manlalakbay at iskolar na naging tagatala ng mahahalagang detalye ng kanilang paglalakbay. Sinimulan ni Magellan ang ekspedisyon noong September 20, 15 Sa Sakay ng kanilang mga barko ang kanilang mga pagkain, mga kagamitang ipinipapalit para sa pakipagkalakalan at mga sandatang pandigma. Sa kauna-unahang pagkakataon, tinawid ng isang paglalayag ang karagatang Pasipiko o Pacific Ocean, ang pinakamalawak na karagatan sa buong mundo. Hindi naging madali ang paglalakbay nila Magellan dahil sa hirap ng paglalayag na naranasan. Tumakas pabalik ng Espanya ang barkong San Antonio. Winasak naman ng napakalakas na hangin ang barkong Santiago. Makalipas ang mahigit tatlong buwan sa karagatan, narating nila ang isla ng Guam noong Marso 6, 1521. Hindi nagtagal ang mga Espanyol sa pulong ito sa kadahilanan ng pagnanakaw ng mga katutubo sa kanilang mga gamit. Sa galit ni Magellan, binansagan niya ang isla bilang Islas Ladrones o pulo ng mga magnanakaw. Ang pagdating ni Magellan sa Pilipinas. Marso 16, 1231 nang dumaong ang barko nila Magellan sa isla ng Pilipinas. Tinawag niya itong arkipelago de San Lorenzo dahil noong araw na iyon ay kapistahan ng Naturang Santo. Tunghayan mo ang mga time gallery ng paglalakbay ni Magellan sa Pilipinas hanggang sa pagbabalik ng mga Espanyol sa Espanya. Marso 16, 1581, pagdaong ng mga Espanyol sa isla ng Samar. Marso 17, 1581, nakipag-ugnayan ang Espanyol sa mga katutubo sa isla ng Homonhon. Marso 25, 1581, naganap ang sanduguan sa pagitan ni Magellan at Trangkulambo. Marso 31, 1521, idinaos ang unang misa sa Limasawa sa panguna ni Padre Pedro de Valderrama. Abril 7, 1521, unang pagbibinyag sa mga katutubo sa panguna ni Raha Humabon sa Cebu. Abril 27, 1521, labanan sa maktan sa panguna ng kanilang pinuno na si Lapu-Lapu sanduguan, pagsusugat sa kamay at pagpapatak ng dugo sa isang braso ng alak na parihong iinumin ng magkabilang panig bilang tanda ng pakikipagkaibigan. Bininyagan si Raha Humabon sa pangalang Carlos bilang parangal sa hari ng Espanya at huwana ang kanyang asawa. Hindi lahat ng mga katutubo ay tinanggap ang pagdating ng mga kastilang dayuhan. Katulad ng nangyaring labanan sa Mactan, sa pangunguna ng kanilang pinuno na sila Pulapo. Nasawi si Manjilan dahil sa matama ng mga panang may lason. Sinunog ng mga katutubo ang barkong konsepsyon. Ganti na rin sa pagsunog ng mga Espanyol sa kanilang mga tirahan. Ipinagpatuloy naman ng mga nakaligtas na Espanyol ang paglalayag patungong Molucas at nakipagpalitan ng mga produktong pampalasa. Ang barkong Victoria na lamang ang nakabalik sa Espanya sa pamumuno ni Juan Sebastian Elcano noong Setyembre 22, 1522. Ang ekspedisyon ni Magellan ang nagpatunay na ang daigdig ay bilog na bago din ang mapa ng daigdig dahil sa mga datos na naitala ni Antonio Pigafetta. Sa ganitong kadahilanan, naging interesado ang hari ng Espanya na magsagawa pa ng ilang ekspedisyon, lalo na sa Pilipinas. Ang pangalawang ekspedisyon ay sa pamumuno ni Geoffrey de Loaiza noong 1521. Pangatlo kay Alvaro Savidra Sinon, taong 1527. Pangapat kay Roy Lopez de Villalobos, 1527 labin lima, apat na dalawa na siyang nagpangalan sa lete ng Pilipina. Bilang parangal sa hari ng Espanya na si Haring Filipe noong panahong iyon. Hindi naglaon ang pangalang Filipina ay ginamit para sa buong kapuluan ang mga ekspedisyong ito ay hindi nagtagumpay sa pananakop hanggang noong Nobyembre 11, 1564, naglunsad muli ng ekspedisyon ang Espanya sa Pilipinas sa pamumuno ni Miguel Lopez de Legazpi. Tingnan ang talahanayan ng kanyang paglalakbay. Pebrero 13, 1565, nakarating sa Samar, hindi naging maganda ang pakikitungo ng mga katutubo sa kanila. Marso 16, 15 65, nakipagsanduguan si Legaspi kay Raha si Katuna ng Buhol. April 27, 15 65, naitatag na ang unang pamainan sa Cebu matapos matalo ang mga Cebuano laban sa mga Kastila. Labin lima, anin na nagtatag pa si ng mga pamainan sa Panay, Masbate, Mindoro at Albay. Mayo, labing siyam, pitumput isa, nasakop ang Maynila. Hunyo, 24 apat, labing kinilala ang Maynila bilang isang lungsod ng Espanya. Nagpatuloy sa pananakop ang Espanyol, pagkaraang sakupin ang Maynila. Bagaman buong giting na ipinaglaban ng sinaunang Pilipino ang bansa, tuluyan ng napasailalim sa Espanya ang Pilipinas sa pamumuno ni Martin de Goyte at ang apon ni Legaspi na si Juan Salcido. Ngayong natalakay na natin ang ating aralin, may mga inihanda akong mga gawain na siyang magpapalawak pa sa iyong natutunan. Para sa unang gawain, panuto ibigay ang tamang sagot na tinutukoy sa bawat bilang. Gamitin ang unang letra bilang clue. Una, sinong FM ang unang naglakbay papuntang Pilipinas? Pangalawa, sinong L ang pinuno ng labanan sa Mactan? Pangatlo, sa anggel, ginanap ang unang misa. Pang-apat, sinong ar ang nagbigay ng pangalang Filipina sa Pilipinas? At pang-lima, kaninong F na hari ng Espanya ipinangalan ang Pilipinas? Kumusta? Ang masagot mo ba ay ganito rin? Ang galing mo! Batid ko na lubos mo na ang ang ating aralin. Lagi lang tandaan na Portugal at Spain mga bansang nanguna sa pagtuklas at paggalugad ng mga lupain noong ika-15 hanggang ika-17 siglo. Kolonyalismo, pananakop at pagkontrol ng malakas na bansa sa mahinang bansa. Kolonya, bansang sinakop. Tatlong dahilan ng kolonyalismong Espanyol, Kristyanismo, kayamanan, kapangyarihan o KKK, o God, Gold, at Glory sa Ingles o Three Ang ekspedisyon ni Magellan ang naging daan upang maging kolonya ng Espanya ang Pilipinas. Marso 16, 1521 pagdating ni Magellan sa Pilipinas. Abril 27, 15-21, labanan ng samaktan sa pamuno ni Lapu-Lapu. Si Roy Lopez de Villalobos ang nagbigay ng pangalang Filipina sa ating bansa bilang parangal kay Haring Pilipe. Tuluyang nasakop at napasilalim ng kontrol ng Espanya ang Pilipinas sa pamuno ni Miguel Lopez de Legazpi. Maari mo na rin sagutan ang iba pang bahagi ng module, gaya ng pag-alam sa natutuhan, pangwagas na pagsusulit at ang pagninilay. Muli, ito si Maestro Tudio na laging nagsasabi, mag-aral ng mabuti sa pagkakaroon ng magandang kinabukasan, iyan ang susi. Maraming salamat, ingat kayong lahat.